kami dito ni Joy ng bibingka. Kasi si nanay, ginawa niya ng halaya, pero pwede yun gawing bibingka dito. Sasapinan namin ng dahon ng saging. Magakuha lang si Joy ng pang-aron. Ito pala, pwede pala to eh. Yan. Alis dyan, huwag ka ganun mang gagaya. Ito, marami. Punuin ko. Yan. Oh. Yung pa naman sa bayan. Eh, sanap ka ng plastic, dali. Plastic? Dali mo. Ay, Oo, mapatid. Kalimutan. Nakalimutan mo. Joke mo yan. Kain ka na? Sige pa makain. Ano ulam ni tatay mo? Ni Alpi? Kulubat na sis. Ano? Ano ulam? Ni Alpi. Kumain na siya? Hotdog. Hotdog lang ulam ni Alpi? Hmm? Kita ko nga, noodle. Noodle? Sabi niya ito hotdog. ginting. Pag nalobat si sabihin mo sa akin ha. Palitan natin ng bati. Nilipis naman ang text. Plastic na. Ito pa. Sobrang nipis ng text. Yun, ang bilis makapaaron. Pana. Ay, pana to. May pana yan? Ginting na. Ha? Wala pang ano to ng inihaw. Ito. Yan, nagrekit na ang kanyang. Dikit na kabilis. Ay, yung naman. Kukuha tayo ng dahon ng saging. Eh, bigay mo na to. Oh. Namatay yung ating kaapoy kakabsat. Napabayaan. Kuha ako ng dahon ng saging. Magbibingka na lang tayo. Iyon na yan. Ayun na yan. Ano ba gaya? Pakita mo sa kanila ano yung kinakain mo. Ito yung binili naming tira-tira. Yan. Sarap ba yan, Ace? Tingin ko nga. Pakita mo muna sa kanila. Buksan mo mabuti. Ayan. Ay, ito mo ah. Ayan. Sarap. Tingnan ko nga paano kinakain yan. Pakita mo sa kanila ah. Ganito po. Sabihin mo. Ay, pa. Ay, huwag mo dokalin ngipin mo. Sipsipin mo lang kasi huwag mong kagatin at maliit ka pa, hindi mo makagat yan. Ganyan. Tama ka na dyan ha, masisira yung ngipin mo. Hala, itong bata may tinitignan sa likod ko. Sinong tinitignan mo sa likod ka? Ha? Sinong tinitignan mo sa likod ka? Kala ko may tao. Yan, ganyan lang. Huwag mong kakagatin kasi pag pinilit mong kinagat yan, makunat, masira ang ngipin mo. Bigyan mo din mo kay daddy. Daddy, sabi mo. Oo, masabit ka. Wala yung kutsilyo. Oh, wag ka dito. Matalim tong bulok. Ay, sira yung dahon. Ay, galing ah. Ano? Asya na to.
Bibingka sila, Uncle. Lagyan na. Pwede na, Jai. Kumuha ako ng hinahalayan ni nanay kanina. Ipiprito natin siya dito sa dahon ng saging. Pangit ka daw! Yan. Hindi ko mainit. Sige lang. Ginalaw mo yung apoy? Ayos ba, sis? Usok na. Is daw itis. Is pala yun. Okay na yun, Deng, yung kapal niya. Is. Dagdagan mo pa. Is. Anak. Anak, wala na kayong anak? Anak kita. Ako ay na. Ayan, masinit ka, Deng. Alis ka dyan, ah. Alis ka dyan. Kung sino nagpauso siyang magluto dapat. Ako. Yan. Hindi ka tinatakpan yan. Takpan mo, ah. Kuha ka ng takip. Sunog na. Tinatakpan nyo. Mamaya. Sunog na. Pwede mamang yan. Baliktarin natin. Baliktarin mo na din. Balik. Sunog yan. Pwede. Nakita ko kanina yung... Malaki. Baliktarin. Kaya? Oops. Mainit. Tanggalin mo muna nga rin. Ay, sunog yan. Malakas pala yung apoy. Ay, sige. Sa ilalim mo pa naman. Nagpas. Tarapahin ko ito. Sige lang. Sige. Yan. Di pa luto eh. Sige. Nagabagsak. Ha? Malambot kasi yung gawa ni Mamang. Baka mag-ano to. Paano ko balik pa rin ito, guys? Ay! Naglabas na. Uy! Uy! Ay! May tapon yan. Dikit na, guys. Yan, Dikit na. Hindi na yan pwede. Hanap tayo ng alawin niya. Mas malaki yan. There's some Ka Kabsat. Oo. Wala yan. Kailan yan kamay orong 6. Pinalitan namin yung kawali at failed yung una namin gawa dun sa kawali. Dumikit siya.
Lumipat kami ng Kalan Ka Kabsat, dito na lang. Mahirap dun sa Kalan dun kasi mataas, tapos mausok. Hindi kaya. Lipat natin siya dito. Ulitin na lang natin. Nagadikit. Nagadikit talaga yung mga sandok. Ay. Nagalipad ang apoy kasi ang Kalan. Ay, ano ba yun? Nagalipad yung ano niya. Yung apoy kasi nga mahangin. Ayan, nalagyan ng abo. Plus 4 media tayo uwi mamaya. Bukas na lang natin kung sila saan yung ang bigas sa hapon. Pagka after natin mamalengke. Nakagawa na tayo ng isa guys, pero kinain na namin, hindi ko sa inyo napakita. Kaya itong pangalawa papakita ko sa inyo kung anong itsura niya. Masarap siya kasi timplado to ni nanay ng ano ay, ng pangalan nito, ng butter at saka ng gata ng nyog. Tapos asukal. Kaya malasa siya. Pero hindi siya matamis, katamtaman lang yung lasa. Yan. Tignan nyo oh, binaliktad ko na siya. Sarap. Ikaw na ganyan, gupit ka! Kain ka na ako mamaya. Madaas si Lula mo ay... Oh. Ito na yung ginawa nating bibingka kakabsat. Oh, ang ganda ng itsura niya. Parang parata. Nakadalawa na tayo kakabsat. Pangalawa na to guys. Yan. Nakatulog baga kami. Grabe yung mukha ko. Sobrang langis na. Kain tayo ng tanghalian. Alas 3 na ng hapon. Alas 3 ba? Oh. 3:30 na pala. Pauwi kami ng 4:30. Ito ulam natin kakabsat. Sardinas na may pechay. Kain tayo. Kalong. Himalin kalong. Kasi 4:30 uwi na tayo. At ayokong magabihan tayo sa daanan at nakakatakot yung mga truck. Pinagbiminor kahit Init mo to. Init ko? Init. Papasok ako. Tangiks.
Tagyan mo Patos si gulay. Ate. A few inches later. Ayan, nagsisimula ng magbuhos sila, Uncle, ng simento. Daming kailangan yan. Matubaya ko. Pwede sa akin yan. Yes, next week, mayroon ng bubong si Uncle. Pagbalik natin, may tatambayan na tayo ulit. Hala! Sige, siniminto mo na yung paa mo. Ka Kabsat, pauwi na pala kami. Nakalimutan ko sa inyo magsabi kanina. Naku, lubak-lubak ang daan. At ayun, hindi nga tayo nakapag-vlog ng madami ngayong araw na to kasi nagpapatrabaho si Uncle. Buti na lang Ka Kabsat, Harapan lang naman, yung amihan din naman kagaya. buti na lang hindi masyadong nag-amihan ng umaga hanggang hapon. Mga alas 3. Ka Kabsat, andito na tayo sa bahay at ala, grabe yung mukha ko talaga, oh. Sobrang nang para nang naging lechon. Fresh na tayo ulit. At medyo napagod kami. Si sis kasi naglaba din siya. Kakain sila ng ginataang langka. Yan, nag-iinit si sis ng ginataang langka. Pagod ka, sis? Naglaba siya. Anyway, bukas ay sisimulan na namin ang pamimili ng ating mga regalo sa ating mga katutubo. Tapos, kapag naipak namin siya bukas hanggang gabi, ay ipapamigay na natin siya sa Monday. Kasi sa Monday, walang pasok si sis. Anong meron sa Sunday so? Ay, sa Monday so? Bonifacio Day. Ayun, samantalahin natin nandito sila para masamahan nila tayo. Kain muna kami ni na sis, tapos pagkakain, tulog na kasi maaga pa kami bukas magigising. 4 o'clock pa kami gigising. Tapos nag-edit ako ng konti. Hindi ko na rin siya kayang ituloy. Bukas na lang kami bukas na lang tayo mag-i-edit. Kaya ayun. Ka Kabsat, dito ko na-i-end ang aming vlog. Sa susunod na lang ulit tayo mag-shoutout. Maraming salamat sa panonood. Sana nag-enjoy kayo sa ating pagpunta sa bukid. At see you tomorrow. Bye-bye guys! Love you all!